Kain na ang mga construction worker. Magpabalik-balik. Yung beauty ko lang yung ano ko ngayon, yung tambang ko ngayon. Sila ang Nasabi ko dala ng sa'yo, pagkain. G, mag-vlog na din ako. Kukumpenta. Kain tayo. Vlog ako, magluto ako araw. Kain tayo. Hindi pwedeng magutom ang mga Pilipina. Sarap. Inday, kailangan mo ba yung ano? Lagyan natin suka. Inday. Inday. Kahapon eh. Lagyan natin suka para masawsawan ng ating Gigi. Kompleto tayo. Wala sila dyan. Nahanap niya ako. Nagulat siya nung nasa likod niya. Sabi niya, ay, akala ko Wednesday na ngayon. Nahanap kita. Tinitingnan kayo kanina. Hindi, ba't ko kapaintin? Hindi ako nasanay sa iyo, taas. Te, marami kang hindi alam sa akin. Charot! Talaga? Surprise! Kagaya ng. Wow. Kala niya ate, ang bait-bait ko eh. Akin ba itong ano? Ang sarap ng ano. Ng JJ. Ang dami kong po. Alala ka kita? Alam, mukha akong JJ. Naalala ako. Nilagyan ko ng harina. Alam mo naman yan na. Wednesday. Tuesday pala ngayon. Day off ako bukas. Kunyari, hindi ako nagbablog. Dito kumain si Rina. Dito. Yan, ganyan. Diba? Parang nasa bahay lang. Edit mo lang. Mag-edit dahil para mas ano dahil. Mas interesting. Mukha lang. Parang ano, parang Mukha ano lang, lang siya. mukha ko lang lagi ang nakikita nila. Magbablog na din talaga. Ako pintansyahin ko talaga to sa inyo. Hindi ako marunong yan. Hindi ako marunong yan. Ako. Paano padamihin mo pa ang trabaho ko Sama na? ka sa amin sa Roermond? 26. Te, July 26 te ah. May appointment ako. Punta na. Sinasali nga ako sa appointment niya eh. Ay, yung ano mo, yung hair mo. Ang gagawin sa Roermond. Kai ko, need ko. Nagbablog. Hindi, magpapadala ako ng 3 box siya. Tapos kabibili ko lang ng motor ako na may magtitipir-tipir muna. Parang hindi ako. Sabi ko, mag-iipon ako. Pero, this weekend, may gala ako kasama yung pinsan Ako din. ko. Next week, Nasa Harlem ako ngayong nasa Germany Sabado. na naman ako. Tapos may parol mo. Sa Benlo. Hindi ko alam nga, andito nga siya. Ako may pinsan dito pero walang Classmate ko siya nung high school, te. Tapos pumunta na siya dito after namin mag-graduate. Hindi ko alam na andito pala siya. Nalaman ko lang. Nung pumunta na ako dito. Ako mayroon dito first. Ayan, bibingka naman kami for ano. Hindi te, nagbablog ako eh. Wait lang, Bibingka for snack. explain ko lang. So, kasi nga, basta basically may cut ako sa bayan. A few moments later. Yan na, ang mga construction worker uwi na. Si Oli na. Sana all. Doy-doy! Lalalalalalala. Grabe na exposure ni Rina sa vlog ko eh. Ganda ng sunset eh, oh. Bye-bye! The next day. Ngayon, busy yung ating aling-mali ito. Hindi ko na po pinakikialaman yung mga ano niya, yung dito, yung mga gamit niya. Siya na ang nag-put away. Siya nag-arrange to her liking. Good morning, titas! Oh, heeft heel veel tekeningen, ja? Yeah. Laat maar eens zien. Die kant in. Maar eens. Wow! Nog niet gedaan. Hij zit al vast. Denk ik. Ja. Oké. Oh, is er nog niet nagetrokken. Mag ik eens helpen? Doe maar.
Wow! Good thing it didn't hit the lamp. Dat is elke dag zo. Goed zo. Pasensya na nga rag yung mama. Papa, deze is goed gegroeid. May kakagising ko lang and Anna is already Mama. leaving for school. Patay na patay si mama eh. Makikita ko siya. Palagi na si Anna naka-shorts. Oh. Anna, mag mama een Ik ga mijn kusje? vriendenboekje nemen. Nou, wie mag er schrijven? Makikita ko siya ang krufo. Zal ik hem naar in de tas? Wie mag erin schrijven? Denk Mama's heel going veel back kindjes to al sleep, geweest. but I'm gonna sleep downstairs. Anna, waar is jouw vriendenboekje dan? Sige na, sige na. Lang, it's already 8:20. Kom, we moeten gaan, hè? It's Alvia's Katja. Papa gaat in ieder geval. Papa moet ook mee. Papa. Dat is van hem kan, de wapen. Ah. Dala yun ni Ruth yung bigay ni Oli na beer kasi hindi niya Come na nainom. So, bigay niya daw sa colleague niya yan na Indonesian. Makikan ko siya, Maisha. Ana! Sige na. See you later, my love. Eh, minst na miss ko itong luto. Heel lief van je. Nee, deze nog. Ja. Yeah, no, I will do it. Maliit naman ka, eh. Tagang king teachable. She give me that. Wat? She's really like you. Nee, she's like you. Doei, Skatje. Good thing you have a Was veel zon, hè? good parking spot. Doei, Skat. Doei. See you later. Naka-hard pa yan eh. Ay, grabe yung aking mukha ay sobrang puffy pa. Good thing naabutan ko pa sila because when I woke up, it was already like 8:20. 8:20 sa ni Ruth, sa alarm clock niya. Pero it's kasi parang na set ni Ruth na advance siya ng ilang minutes. So napatalon ako. Kasi akala ko umalis na sila. I rushed downstairs and then good thing nandito pa sila. Narinig niya na paano na ako pababa. Sinalubong ako ng yakap. Ay, yung mga ganyang bagay nakakawala ng pagod ba. Sobrang init today. Yung pasensyahan nyo na yung garden namin hindi pa talaga naayos. Oh. Ito, we still have to get rid of these. And kailangan kong bumili ng bagong garden set or town set ang tawag dito sa amin. Then, nag-iisip pa ako kung saan ko dadalhin si Ana mamaya. Kung dalhin ko ba siya dalhin ko siya sa picnic. Mag-picnic kaming dalawa mamaya. Kumusta nga po pala kayong lahat? Ay okay kayo? These days, kasi night shift na ako, nag-overtime kami. Oh my God, parang patay na patay po ako. Normally, pag nagigising na si Rocha kasi Ana, konting galaw nila o bulungan nila, nagigising po ako. Pero, Diyos ko, these days, wala talaga. Patay na patay po ako. Hindi ko na mapansin. Hindi na ako nagigising pag nag-usap sila or nag-ready si Ruth. Wala, hindi na. And balik ako sa tulog, ganun. It only goes to show how really dead tired I am these days. Uy! Grabe, ang hirap kumita ng pera. Grabe kasi. Sign of aging na rin, di ba? Sabi ko, physical yung trabaho natin. So, eto, ganito. Alam nyo, bilib ako dun sa mga Pilipina na kasama ko sa trabaho. Heavy yung trabaho namin, no? Pero, except siguro hindi ko alam kay Ate Tita, kasi may day off si Ate Tita ng Friday. Every other Friday, day off po siya. And hindi ko alam kung may side hustle si ate, pero lahat ng mga kasama kong Filipina, may mga side hustle. Si Rina may
Si Rina may ano yun, may part-time. Si Annalie, yung isang Pilipina na team leader doon sa company namin. May part-time din siya. Same kami ng day off. Si Oli din. Si Oli na sabi ko, di ba, may ano siya, may Filipino store po siya dito. So if you're in the Netherlands, please check out mamamerienda.nl or mamamerienda.nl. Yun, marami siyang mga anik-anik. Kung miss na miss nyo na ang Pilipinas. And yun, sad news. Isang sad news na naman, nag-check po ako. Wala pang second na Ana. Wala pa tayong Ana, ha? And nafe-feel ko na yung sakit sa dibdib, so magkakaroon na siguro ako. I hope hindi bukas or sa Friday, kasi di ba nga sabi ko physical yung trabaho natin. So sana hindi lumabas tomorrow or sa Friday. Sana sa Sabado na lang. Anyway, chika na po ako ng chika, no? Balikan ko na naman kayo mamaya kasi may mga gagawin ako dito sa bahay. Ang kalat ng bahay namin. I hope okay po kayo and enjoy po kayo sa video ito. Hello! Nag-ano po ako ngayon? Nag-color ng aking nails. Yan. Parted tayo. Bigay ito nung katrabaho ko dati sa Pilipinas, si Kathy. Kathy Caseran, nag-vlog din po yun siya. Nasa Paris po. Nasa France po siya. And noong 2022, nung andito yung kapatid ko, nag-meet po kami sa Paris. And may pa-birthday gift po siya sa akin yan. Ayan, yung nail polish. Pero hanggang ngayon, super nice pa din niya. 3 years ago? O, diba? Until no, nagagamit ko pa siya. Magse-second coat na po ako. And then after that, may pa-top coat tayo dito. Sariling sika po ako kasi yung gumagawa ng nails ko si Vanji. Si Ma'am Vanj. Minsan na lang po kami nakikita ni Vanji kasi paras mga busy and then yung schedule namin. Pero, mamimit ko siya ulit sa birthday celebration niya. So, and then, after 30 minutes, puntahan na natin si Aling Maliit. Pick upin na natin sa school. I-shoutout ko pala, no? So, sa yung mga nagko-comment sa atin palagi. Si RSL Travel. Thank you sa palaging pagko-comment at sa panonood ng video. And si Son. Basta yun. Ma'am, pasensya na po, ha. I think andito yata siya sa Netherlands kasi nagda-Dutch siya sa mga comments minsan. Hello po sa inyo. Kay Ma'am Vivian, nakalimutan ko siyang i-mention sa vlog na lumabas ngayon. So, Ma'am Vivian, pasensya na po. And sa mga, syempre, sa mga gusto magpa-shoutout, no, ilagay nyo lang yung comment, ilagay nyo lang po sa comment. And basahin ko po yan. Sobrang na-appreciate ko yung mga pagko-comment nyo. Thank you po talaga, sobra. Ayan. Si Ma'am Alpha din, na walang absent sa pag-comment and panonood sa ating vlogs. Thank you so much sa inyong lahat, we. Baya. Andito na si Aling Maliit sa bahay. Where'd you get that? Say hi to the titas, be. Hello, titas. Hello, Tita. Anna, I have a question. Did you have fun at school? Ja, maar ik kom bij Elsa kijken. You want? But it's too hot, my love. Please, Mama. It's up to you. It's up to you. But it's really hot. We just turned on the blower. Blower kasi yung tawag dito sa ano, guys, sa electric fan. Oh, sige, turn it off. Nala. Turn it off para ibalik niya. Uy, kainit. Zo? Yeah, that's good. Have Mama make the pancake or I'll do it myself? Maar ik kom bij Elsa. Maar mama, eigenlijk dit is helemaal. What? Helemaal. What helemaal? Dit is heel koud.
Mag-prepare na po ako ng ano natin, no? Mag-prepare na ako ng pagkain natin. Ano yung pancakes or not? And I want to get my Elsa earring. Okay, then I will start making the pancake. Gawa ako ng burger. Tonight, magsi-steak naman kami ni Mister. Guys, pakita ko sa inyo yung list ng grocery namin. Sa mga matagal na sa ating vlog, alam nyo na andito to, na to-do na board ba. Yan, grocery. Hand soap for the toilet, 2. Dreft, ito yung liquid, ang tawag dito, dishwashing liquid. Unsa man sponge, di ay. Sirot ang nagsulat nito. So, ito po yung guide namin. For example, may naisip ako or sirot na kailangan namin bilhin within the week. Ilalagay po namin yan siya dito. Pag may isa sa amin na nakabili na, ika-crush out namin yan or i-erase para hindi magdoble yung aming bibilhin. Dati, may ano ako dito, may dinner plan ako dito, pero these days kasi, same lang yung kinakain namin, itlog, steak, karne na ginigrill lang. Show the titas, B. Show the titas, B. Agoy. Wa na gyud, nag-dress naman yung atong Elsa, oy. Are you Princess Elsa now? Wow. Not the real one, though. You're so pretty, my love. Ang pretty naman ng ating aling maliit, uy. I'm making her pancakes ngayon. Pancake. Kasi nag-request to siya. Kanina pa tong umaga eh. Kiss him. Wait ha. I call it. Just be careful. Nagbabasa po ako ngayon ng sa homeowners na group namin doon sa Cebu ba. Wala, uy, naunsa naman ni There's a lot of powdered sugar, love. Not too much, Anna. Put it on the side, B, so the next pancake you can put it. Our pancake is very pale, man, uy. Pero lami? Een beetje beeldjes. Dami? Dami ang pancake? Yes. Dami di ay? Yes. Unsa imong gikaon sa school? What did you eat at school? Worst voor fruit en boterham, maar alleen de midden, maar alleen één boterham dan. Wala, the titas cannot understand you. Hm? The titas cannot understand you. You're talking to the titas now. Tell the titas what you ate at school. First I did. I had. Hey mama, doe mij na. Yeah, but don't keep moving, huh? Because the titas will be busy. First I eat. I ate. First I ate worst for. Sausage. First I eat sausage and Do normal, my love. Voor- Sit properly. eerst deed ik worst. I ate sausage. First I ate sausage for fruit voor de school en dan voor boterham You ate sandwich met only the side and then I eat I don't know. You forgot what you ate? Yes. That blue box there. I'm also going to eat. Ăn trắng cành rắn. Yan na po yung ating Mama, first Mama, meal. kaya A lot of alin- broccoli. Ana, I'm still talking to the titas. Yung leftover na, yung bigay ni Rina na pansit. And also, nag-ano ako ng burger. Hinati ko siya para sure talaga makita kung maluto yung loob ba. Second pancake.
Mama, wat is groter? Ik of computersuiker? Jij. Ja. Of gaat ik naar groep 3? Groep 1? 1 of 2? 1 of 2? Ik wil nou 2. Nee, je gaat naar groep 1. A few moments later. Ayaw po umiwalay sa akin. Kasi namimiss niya daw ako. Sabi ko sa kanya, yan ang rason kung bakit ayoko na nadadala ka ng bata dito sa Wednesday para makapagganito tayo. Ganito, yakap-yakap. Pagod na pagod siya. Pero ayun niyang matulog. Sabi ko, bikit mo lang ang mata mo hanggang nakatulog siya. Hinahanap ko yung tatay niya. Sobrang clingy siya sa amin these days. Naiintindihan ko po kasi nga natatrabaho kami palagi ng tatay niya, and yung tatay niya gabi lang niya nakikita, and syempre ako sa umaga. Kasi pagdating ko sa gabi, tulog naman na siya po. Kahit tabihan ko siya, hindi na naman niya namamalayan yun kasi tulog na nga siya. So in the morning, tinatry ko po siya na mag-spend kami ng time in the morning talaga. Kahit saglit lang. Pero syempre, kasi late na po ako natatapos ng work. So medyo late na po ako nagigising. Kaya talaga, sinusulit ko ang ganito. Wednesday. Kaya free ako ba? So pag pick up ko sa kanya sa school, ganito. Lumalaki na yung ating aling maliit. Mamaya po ay puntahan namin yung ice cream salon. Ice salon ang tawag dito. Doon mag-ice cream kami mamaya. And sobrang haba na po ng vlog na ito, no? So, i-end ko na din po yung ating pa-video. Pagdating ni Mr., kakain kami paliliguan ko siya pagising niya. Tapos, kakain na kami ng dinner. And then, after that, punta kami doon sa ice cream parlor. So, I hope nag-enjoy po kayo kahit papano sa ating pa-video. Maraming salamat sa panonood, and kita-kita na naman po tayo sa susunod. Maraming salamat, Tuy. Mush-mush pa, bush.